po si Bebet Orteza na hindi marunong gumamit ng mic. Ang kasalukuyang chairperson ng Concerned Artists of the Philippines. Ang organisasyon na nag-nominate kay Jose Maria Canlas Sison bilang National Artist o pambansang alagad ng sini. At bakit hindi? Ang revolusyonaryong Pilipino hanggang sa huling hininga, makata at manunulat, ay inspirasyon ng mga lumaban sa diktadurya at mga naglilingkod sa sambayanan. Kung narito, ang mga national artists natin na nagtatag ng CAP na sina Lino Broca, Ishmael Bernal at Dr. Bien Lumbera, tiyak na sang-ayon sila sapagkat ang tula, sanaysay at talumpati ay sandata upang iguhit ang kamalayang makabayan tungo sa pambansang demokrasya at sosyalismo na sinimulan na nina Andres Bonifacio at Amado V. Hernandez. Ang kanyang mga tula, na tulad ng Brothers, Prison and Beyond, at The Guerrilla is Like a Poet, ay kinilala ng mga kritiko at tinanggap ng mainit ng masa dahil isinalarawan ang danas hindi lamang ng sarili, kundi ng bayan, malinaw na pamana ng kilusan sa panitikang Pilipino. Nasa mahigit 20 libro ang may halos 2,000 niyang sanaysay at talumpati, gabay sa malawak na kilusang demokratiko, progresibong akademiko at masa upang matuto tayong makibaka para sa pambansang demokrasya, tumindig laban sa revisionismo, at ituloy ang pakikipagbaka laban sa imperialismo ng walang takot. Tulad ng mga nobela ni Jose Rizal noon, itinuring na mapanganib ang kanyang sulatin. Isinalin na ang Philippine Society and Revolution sa maraming wika. Ano't takot na takot pa rin ang mga nasa poder. Dapat ipagmalaki ng Pilipinas na mayroon tayong katulad ni Joma Sison, makata at leader na nagbigay ng buong lakas at imahinasyon sa pagbabago ng lipunan at sandaigdigan, kaya ang minsang namulat kahit magtampisaw pa sa ibang interes. Halimbawa, mahumaling man sa K-drama, pagkamulat ka na, mulat ka na talaga. Sabi nga ni Professor Joy Barrios sa isang tula na ang pamagat kung bakit ko naaalala si Ka Joma habang nanonood ng K-drama. Tulad ng marami, ako'y nahumaling na rin sa panonood ng K-drama. Sunod-sunod bawat episode hanggang sa magwakas ang seryeng palabas. Ngunit ewan ko ba, kung bakit minsan kapag may linyang binibigkas ang tauhan ang naaalala, ay dilit iba kung hindi siya ang dakilang si Ka Joma. Tulad sa Crash Landing on You, halimbawa. Kung saan hindi halimaw ang mga nasa sosyalistang bansa, kundi tao din lamang. At sa Dongya, nang sinabi ng bida na ang mga alipin ay itinulak sa hangganan kung kaya't nag-aklas. O, sa When Our Love Blooms, dumaan man ang mga dekada ay hindi bumitaw ang aktivistang pianista sa ipinaglalaban ng mga manggagawa. Katatapos ko lang ng Bridal Mask at habang tinotorture ang minor character, malapit ng matigok ay sukat pang nangahas magsalita na ang tunay na terorista ay ang mga nagnanakaw sa bayan. At dito,
ng tungkol sa sosyalismo at kasarinlan. Ako ang gusto ko lang ipagtanggol ang aking mga minamahal. Sagot, yan mismo. Ganyan ang sosyalismo. Ganyan ang pakikipaglaban para sa kasarinlan. Natutunan namin sa iyo ang maghangad na maging katulad ni Atty. Wu. Anuman ang kapansanan at pagkukulang ay nagsisikap pa rin mag-ambag tungo sa pagkamit ng katarungan. Maaalala ka, lagi-lagi, lalo namin na iyong mga tagahanga at tagahanga ng K-drama. Sa K-drama, naalala ang batang ako na nagbabasa. Pinag-aaralan ang mga akda ni Kajoma na nooy ipinagbabawal kung kaya't hindi na ilalabas sa aklatan. Yumao ka man, Tito Joe, aming Kajoma, ay hindi lilisan ang iyong pamana. Maalala ka sa bawat marcha, sa bawat labanan, sa bawat sandali ng patuloy na paglilingkod sa masa, pagkat mananatili kang tanglaw ng aming pakikibaka. Of death, common thing. Heroes as the people, his very last breath. There's a hero who dies in the
the people, to his very last friend, to his very last friend. Ang itatanong ko ngayon ka, Joma, kailan kayo dumating dito at gano'n kayo kayo dito? Ano yung mga kondisyon? Julie and I came to the Netherlands as tourists, in official terms, but we were on a worldwide lecture tour, mainly in universities and in coordination with Filipino organizations and solidarity organizations of the host country. So that was the purpose. We had this. We intended to return to the Philippines, and so we had a tourist visa to make this solidarity tour in universities and in coordination with Filipino communities. When was this? We arrived on January 23, 1987, after we had made our Asia Pacific tour. I flew to Japan, and it was in Japan in November 1986 when Lando Olalia, the chairman of Patitang Bayan, was killed, was kidnapped and killed together with his driver. I would have been in his place if I was in the Philippines, still enjoying legal life. I would have been finished up during that period because of these crazy Ram boys, And then, but I'm a political refugee, and three governments have been trying all kinds of tricks to deprive me of the full protection of a refugee. I'm not on self-exile. I am a political refugee by force of the cancellation of the passport and sure imprisonment or death if I were just sent to the Philippines. Ako si Aldo Gonzales. Ako yung madalas kasama ni Joma kapag may lakad siya. Halimbawa, pagka pupunta kami sa mga party ng pag iniimbita siya, usually naman yung migrant community dahil kilala siya, popular siya, at alam nilang very warm, mabait. Kundi after the day, weekends, nag-iimbita yan, kumain, mag-karaoke. Madalas karaoke talaga. At yung pagkain din, lalo na pagkaalam nila paborito ni Joma, itong pagkain na to, halimbawa sinigang na ulo, ice cream, maski ice cream, mag-iimbita yan. At syempre, paulakan ni Joma yan. Tapos magsasaya-sayan yung mga yan, kasama si Jo. Makikipag-sharing yung mga mga migrant workers sa kanya tungkol sa condition nila. Anong ginagawa nila rito. Itong madalas na pagsama ng mga migrant Filipinos kay Jo, very casually, hindi formal atmosphere, yan ang nagpapatunay na hindi naniniwala yung mga Pilipino rito, mga migrants, Filipino migrants na siya ay terorista, na palaging sinasabi ng gobyerno at ng militar. Kapag ka nasa bahay naman siya, ayan, sulat yan, research, at nakikibalita sa mga Pilipino sa Pilipinas, Tapos siya,
talagang he spends hours sa social media para ma-update sa mga issues. Tapos kapag may issue, ano yan, gagawa ka ng statement yan at i-release ng madaling araw. Kanya ano yan, naghihintay yan talaga ng alas 10, alas 11, alas 12 hanggang madaling araw para pag gising naman ng mga Pilipino sa kasi 7 hours ang difference pag gising na sa umaga, meron na siyang statement, well researched, tsaka well informed. Tsaka he keeps himself up to date talaga. Ang gusto kong ikwento sa inyo, ang isang side na halos hindi nyo malalaman or hindi halos kinukwento ni Joe, ang kanyang how he dealt with the blows from the government. And actually, hindi lang Dutch government, pero Philippine government and US government din. So, parang he felt this from 3 governments. 1987, he was rejected a year later. And he appealed his case, and it was rejected again. And every appeal he made was rejected. And he would go from court case to court case. And of course, we had campaigns for him to have political asylum. But he was always rejected. Finally, the highest administrative court, ang Raad van State, recognized him as a refugee according to the Geneva Conventions. Okay, normally sa Holland, pag tatanggap ka ng refugee status, automatically may permit to stay ka. Sa case ni Joe, hindi. Hinati nila yun. He was recognized as a refugee, but he was not allowed to have residence in the Netherlands. And all the way to his death, he was never admitted as a resident in the Netherlands. Then, for example, when he was applying for asylum, he was allowed to rent an apartment. When his case was denied, he was told he was not allowed to rent an apartment. And so what the Dutch government, or actually the city government said, okay, Julie can rent an apartment and it's up to her whom she wants to stay with her in the apartment. Pero no rights kay Joe. All his rights taken away. He was also given a pension for a while. And then, after a while, they said, you have no residence status, you cannot get a pension, and not only that, you have to return all the money that we gave to you. And he had to return that, little by little. Wala na siyang subsidy, wala na siyang medical insurance, he had nothing, and yet he had to return the small amount of pension. He never would talk about this, but these were the things that he suffered as he was applying for asylum and up to his death. The only case he won, which was very big, was his case to take him out of the terrorist list. Because when he was put on the terrorist list, he applied in the European Court of First Instance. And after 7 years of struggle, his lawyer, Jan Vermont, finally won the case for him. So he was taken out of the terrorist list. Kaya one case, pero it's big. I don't think anyone who has undergone this kind of harassment and oppression that Joma underwent in his calling for political asylum, I don't think anyone could really take it the way he did. But Joma is a fighter. He fought for every case. He never gave up fighting for his rights. And I always know that, I always feel the song really applies to Joma, Mouse Way. The records show I took the blows and did it Mouse Way. God Joma lives. What has he got if not himself? Then he has done to say the things he truly feels and not the words of one who kneels. The record shows I took the blows and
sa maraming aklat, sa aming maraming namulat. Sa mga turo mo't gininto ang aral na halaw sa tunay na danas. Salamat sa sipat at tulong naming malinaw ang bukas. Bituin na laging matingkad ang ningning, gabay sa dakilang mithiin. Maraming salamat sa mga kilusang buong giting na naitatag, sa mga laban at mga tunggaliang buhay at kamatayang hinarap. Masalamat sa awit, sa tula at aklat, at buhay mong alay sa lahat. Kahanga-hanga kayong ang sarili, laan sa pagsisilbi. Kayong ang ligaya ay nasa ngiti ng bawat dukha at tabi. Walang hinahangad na gantimpala, kundi ang makitang bayan ay malaya. Walang katumbas ni anumang halaga, dakila ninyong gawa. Mabuhay kayong mga di pangkaraniwan, pag-ibig ninyo ay walang hangganan. Mabuhay kayong lubos ang katapatan, mabuhay kayo kailanman. Bawat pagsubok at hirap
Sa pagkaalam ko, si Kajoma ay talagang inspirasyon at giya sa NDF. Kaya sa development ng NDF, palagi nandyan siya. At every point na kailangan, nandyan siya. So, nung nagkaroon ng peace talks noong 1992, siya ang nag-break ng deadlock kasi hindi mapatuloy yung peace agreement, pero sinabi niya, walang pwedeng gawing imposition that goes against the inherent character and purpose of peace negotiations. So, walang kapitulasyon o surrender. Napakahalaga ito dahil especially ngayon, ang United Nations may paradigm ng DDR, disarmament, demobilization, at saka reintegration. Pinopropagate ito ng United Nations para ipasurrender yung iba't ibang mga revolusyonaryong kilusan. So itong ginawa ni Kajoma ay napakahalaga para sa iba't ibang revolusyonaryong kilusan. Siyempre, sa Pilipinas, ito ay agreement of parity and agreement of non-capitulation, no surrender. Si Kajoma, at every turn and point sa kilusan, sa development ng NDF, nandyan siya bilang guru, guide, at to make sure hindi mag-fall into the trap of the reactionary government. Pero sa lahat ng mga pangyayari, kung meron mang danger sa NDF o kung ano ang pwedeng mag-advance ng kilusan na revolusyonaryo, nandyan si Kajoma. Siya nagbibigay ng guide, siya nagbibigay ng inspirasyon at tiyak na sinisigurado niya na hindi magkakamaling NDF, kundi magpapatuloy ng lumakas. Kaya para sa kanya, itong nangyari ngayon at siya ay nagkasakit, ay ginagawa niya ngayon yung kanyang mensahe nga ang revolutionaryong kilusan ay invincible. Magpapatuloy ito kahit anong sabihin ng mga militar na si Joma ay patay na at humihina ng kilusan. Para sa kanya, nandyan ang kanyang inspirasyon, ang kanyang binagyan ng lakas at foundation. At yan, yung democratic revolution ng sambayanan ay invincible, tiyak, magpapatuloy at magtatagumpay. We join the family, the friends and comrades of Manu Jo in mourning his death. Along with the multitudes of Filipinos and the peoples of the world he had inspired, we are indeed deeply saddened by his passing. We grieve not because we lost a revolutionary. His passing is akin to the death of a tree whose life had served to nourish a forest that is set to live forever. We mourn because we lost a peace warrior among the revolutionaries. Manu Jo was an ardent revolutionary, the Andres Bonifacio of our modern times. But he was also a passionate and an indefatigable peace warrior. His relentless pursuit of peace was greatly demonstrated in his resolute desire to address the root causes of the armed conflict on our land. Yes, indeed, we were one in the belief that just and lasting peace may only be had once we put an end to the root causes of the rebellion. In the course of finding a common ground in paving the road to peace, Manu Jo served as a guiding light to the NDF panel in the arduous task of crafting a formula
acceptable to our government. From the time of the late President Cory Aquino up to the administration of former President Rodrigo Roa Duterte, Manong Jo never gave up the hope of seeing the day we will eventually seal a peace agreement. In fact, we were very close to it. A draft of an interim peace agreement was ready, and it took Manong Jo some time to prepare to return home from Utrecht to witness its signing until the pandemic shook the world. I am convinced that Manong Jo did not die in vain. Of course, there are those who profess that his death spells the end of an era. But there are more who believe that the seed has sown will someday flourish into flowers of peace. But before that day, Manong Jo is already a hero in the hearts and minds of the underprivileged whom he had served to his very last breath. Our highest respect to Ka Choma, the ultimate revolutionary and a peace warrior. Manong Jo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Representative Arlene Brosas ng Gabriela Women's Party. Para po sa programa ng Ka-Joma Pagpupugay sa Bayani ng Sambayanan, akin pong babasahin ang mensahe ni Senator Loren Legarda. Matagal ko na pong kilala si Joma. Simula noong ako ay aktibo pa sa pamamahayag hanggang ako ay maging isang public servant. Bagamat magkaiba kami ng pamamaraan sa pagkamit ng kapayapaan, iisa lamang ang nais nating lahat makamit, ang pangmatagalang kapayapaan para sa lahat. Pinangunahan natin noon ang humanitarian at peace missions kasama ang mga obispo at mga opisyales ng gobyerno upang palayain ang binihag ng mga pulis at sundalo. Ito'y naganap noong 1999 hanggang 2001, mula kay General Obilio hanggang kay Major Noel Buwan. Ito ay dahil sa lubos akong naniniwala na ang isang bukas at tapat na dialogo ay hahantong sa isang makatarungan at inklusibong lipunan para sa mga Pilipino. Hindi naging madali, pero sa tulong ni Joma at ng kanyang mga kasamahan, ay naging matagumpay tayo sa pagpalaya nila. Meron din tayong mga advokasya na pinaniniwalaan din ni Joma tulad ng pagtanggol sa mga karapatan ng mga katutubo at pagsasaalang-alang sa kapakanan ng ating kalikasan. Ito ay ang mga advokasiyang matagal nang isinusulong na laan at alay para sa kinabukasan ng bansa at bawat Pilipino. Maraming alaala si Joma na mamamalagi sa aking isipan at puso, lalo pat iisa ang hangarin namin para sa bansa, ang makamit ang mailap na kapayapaan para sa lahat. Nakikiramay ako sa dalamhati ng kanyang may bahay na si Julie at ng kanyang pamilya. Rest in peace, Joma. Ka-Joma lives! Ka-Joma lives! Ka-Joma lives! Ka-Joma lives! Maraming salamat. Magandang hapon po. Where to begin? It's hard for me to wrap my head around the passing of Joma.
it very much feels like the end of an era. During my tenure as the Norwegian Special Envoy to the peace process, Joma was a constant. He had this gift of being ideologically firm, but pragmatic at the same time. Many times we would be stuck on the wording of something, or on a formulation, and magically he would come up with a compromise that would solve it all. He truly was a visionary that spent his life fighting for his people, and the history of the Philippines is richer for it. There was always laughter and banter and quite a lot of karaoke around when you were around Joma. And there was poetry. He had such a rich personality, and I feel blessed to have known him. I'm sad that we didn't succeed in creating peace during his lifetime. But he leaves an important and everlasting legacy. And now the ball is in the court of you all. So, Julie, and friends and family of Joma, I want to convey to you my deepest condolences. My heart really goes out to you in this difficult time. But I do feel confident that somehow Joma is still with us. That he looks down on us with a smile, maybe a song, and that he is still accompanying you in the fight for peace in the Philippines. So bless you all. A big hug from me, and maraming salamat po. Sa inyong lahat, sa pagkakataong ito ay nais kong paratingin ang isang iniwanan sa atin ng yumaong si Jose Maria Sison. At ito ay ang kanyang malasakit para sa kanyang mga kababayan, lalong-lalo na sa mga mahihirap at siyang mga napapabayaan ng ating pamahalaan. Bagamat ito ay hindi naunawaan ng mga nasa pamahalaan at siya'y napilitang lumayok sa ating bansa. Gayunpaman, habang siya'y naroon sa Holland, patuloy pa rin niyang ginaganap sa ibang pamamaraan ang kanyang malasakit na ito para sa kanyang mga kababayan na napagkakailatan ng karapatan dulot ng mga hindi magagandang nangyayari sa ating pamahalaan. Kaya siya yumauna, siya sumakabilang buhay niya. Alam natin na siya patuloy na nakatunghay sa atin. Ngunit sa tulong niya, tayo ay magsisikap na ipagpatuloy ang kanyang iniwanang gawain. At nawa siya ay manatiling buhay sa ating isipan, sa ating pagmamahal sa ating bansa. Kaya para kay Joma Sison, ang ating mataos sa pagpapasalamat sa kanyang naging buhay nang siya'y kapiling natin at sa kanyang ngayong ginaganap sa kabilang buhay para ipagpatuloy ito. Attorney Joma and the Nobel Peace Prize. Political and organizational integrity, non-submission to the other party's authority, reciprocity, joint and separate duties and responsibilities, mutually acceptable principles, reaffirmation of agreements, no preconditions, foreign neutral venue, people's interests, just and lasting peace for the people. These are some of the words that make up the North Star that Joma
constantly set in the peace process. For someone who said he would have been a lawyer for the poor and the oppressed if he did not become the Joma we know, these are fundamental issues and arguments to advocate the people's case across the negotiating table. He not only pounded on the facts, pounded on history, but also pounded on the law and, when necessary, pounded on the table. And for him, the theory of the case, based on factual evidence, is simple. There is an ongoing armed conflict, and peace negotiations can address the reasons for it. And this can be aided by using his favorite Latin legalist, inter alia, the laws of war. Using precise language, matched by advanced preparation, infectious thoroughness, mastery of facts, sharp memory, and firm grasp of principles, he presented superior ideas while listening to others, anticipating counter-arguments, making instant reformulations by a studied flexibility in tactics. He broke deadlocks with creativity and humor, self-deprecation, and irony. While conscious of the limitations of negotiations as a unique form of struggle, he pushed for it with all sincerity and passion, nay, childlike excitement, because he was a problem solver. He was reasonable. He managed expectations and understood the potential of negotiations to bring about basic reforms. For Joma, waging a war of liberation is not incompatible with waging peace to resolve the roots of the conflict. For him, waging people's war is yearning for people's peace. Indeed, he welcomed dialogue to find a peaceful solution to the armed conflict, and for this, he paid a price, as it were, for the price of peace. Wherefore, all these premises considered, our resolution is that we should give Joma what he deserves, the Nobel Peace Prize of continuing his pursuit of a truly just and lasting peace by keeping the fire in our bellies and the light burning. Parang Diyos, kliyente, kaibigan, kalaro, kumpadre, at kasama. Mamimiss kita. Nakita ko na ito, latulunan ng mundo, ang bayan kong ulong-ulong, parang sumabog na bato. Nakita ko ng lakbay, dala itong pangaral, mga gabay, karanasan, pinabaybay.
damay si Senator Riza Hontiveros at ang pamilya Yap ng Tarlac na kinakatawan ngayon ni Daniel Yap. Mga kasama, bilang katibayan ng pagsisikhay ni Ka-Joma upang isulong ang pandaigdigang rebolusyong proletaryo para sa interes ng mga mamamayan ng buong daigdig, narito ang pahayag ng mga kasama. Tribute to a teacher, visionary, revolutionary, Comrade Joma Sisson. Dear Comrade Joma Sisson has passed away. We wish to express our sincere condolences to Julie de Lima, Joma's lifelong partner and comrade in arms, their children and other family. As well as his family, Joma will be very greatly missed by millions of people across the globe. We issue a red salute. Comrade Joma was a revolutionary leading the way to liberation for the Filipino people and the people of the world. Comrade Joma was a teacher who helped us understand history and the world as it actually is, so that we can improve our efforts to change the world for the people, to expose and defeat imperialism. Comrade Joma was a visionary who showed us the way forward to a new world of democracy, freedom, independence, and a bright socialist future for all. As a visionary, Comrade Joma led the planning, launch and operation of the International League of People's Struggles, ILPS, which has now operated for over 20 years, doing magnificent work in exposing and opposing imperialist war, imperialist exploitation and imperialist robbery. The ILPS has become the biggest and most effective global mass pro-democracy and anti-imperialist people's organisation in the world. This is one of many of Comrade Joma's finest legacies. We will greatly miss Comrade Joma's infectious sense of humour, his biting analysis of the world's contradictions, his vital writings and books, which we must all step up and read and reread. Comrade Joma will be missed so very much. However, he has left us a huge legacy to fight imperialism, to fight for revolution, to serve the working class and other toilers, to change the world for them. Long live the beloved memory of Comrade Joma Sisson. Long live his cherished internationalism and international solidarity. Long live the constant drive to overthrow imperialism. We will remember you always, Joma. We will step up. Thank you. Len Cooper, Chairperson, International League of People's Struggles. Soy partisano, toda la
Ngayon mga kasama ay galak na galak ang mga kaaway ng bayan. Ngayong wala na si Ka Joma, wala na rin daw, tapos na rin daw ang kilusan. Totoo ba ito? Hindi ito totoo. Pinakamalayo ito sa katotohanan. Dahil mga kasama, Ka Joma lives! Tuloy ang laban! Wika nga ni Ka Joma, hanggat may mga kabataang humuhugos sa ating kilusan, ang kilusan ay hindi magwawakas. Ang kilusan ay magwawagi. Mabuhay si kasamang Jose Maria Sison! Mabuhay! Taus-puso kaming nakikidalamhati sa pamilya at lahat ng mga revolusyonaryo at aktivista sa buong mundo na nagluluksa sa pagkamatay ni kasamang Jose Maria Sison, ating tanglaw, ating gabay. Tunay siyang inspirasyon sa aming mga kabataan. Malaki ang kanyang naging papel sa pamumuno sa kilusang kabataan noong itinatag ang pinakakomprehensibong organisasyon ng mga kabataan, ang Kabataang Makabayan. At ilang dekada matapos na pilitang mag-underground ang Kabataang Makabayan, nanawagan at itinulak niya ang pagtatatag ng isa pang komprehensibong organisasyon ng mga kabataan, ang aming organisasyon, ang Anak Bayan. Mahalagang pag-aralan naming mga kabataan ang buhay at mga sulat ni Ka Joma. Kung paano niya itinakwil ang kanyang uri upang magproletaryanisa at magpanibagong bubo. At kung paanong determinado at ubos lakas niyang ginamit ang kanyang kaalaman, talino at talento upang suriin ang lipunan at komprehensibong isulong ang pambansa demokratikong revolusyon. Sa pagkabuhay ni kasamang Joma, hindi niya kinilimutang ipaalala sa atin na tayo ay nasa gitna ng mapatinding krisis ng global na sistemang kapitalista. Kaya naman, mas itik ang sitwasyon at mas kailangang magmulat, mag-organisa at magpanghilos. At ito mismo ang gagawin naming mga kabataan. Susuungin namin ang bawat classroom, kalye, pabrika at sakahan. Titiyakin namin laging may bagong dugo na magiging propagandista, edukador at organisador. At hindi na kami magugulat kung ang marami sa amin ay tatangan ng armas. At sa gabay at pagkilos ng saligang alyansa ng mga manggagawa at magsasaka, pababagsakin natin ang imperialismo, feudalismo at burok na kapitalismo. Dadalhin natin ang pagbansa demokratikong revolusyon sa tagumpay patungo sa isang sosyalistang lipunan. Buhay man ay ialay. Pinakamataas na pagbubuhay kay kasamang Jose Maria Sison. Mabuhay ang pagbansa demokratikong revolusyon ng mamamayang Pilipino. Mga kababayan, mga kabaro, mga kasama, iginagawad naming mga kababaihan ang aming pinakamataas na pagsaludo sa isang dakilang guro, makabayan at revolusyonaryong si Profesor Jose Maria Sison. Ang mga matatalas niyang suri sa lipunan at revolusyong Pilipino ay isang napakalaking ambag sa pagsusulong ng militanteng kilusan ng kababaihan sa Pilipinas mula noon hanggang sa kasalukuyan upang manatiling lapat sa lupa at realidad na nagsasabi na ang mayorya ng kababaihang Pilipino
ng bagong pagluwal sa mga henerasyon na titindig at lalaban sa imperialismo, feudalismo at burokrata kapitalismo. Sa pawis ang tagumpay, mabuhay si kasama Jose Maria Sison. Usa, kamainitong pagtimbaya sa ato ang tanan. Kalikasan naming mga katutubo na kung may banta ng pananakop, pang-aagaw sa aming lupang ninuno, pang-aapi at pagsasamantala, ay lumalaban kami. Sabi nga ni Professor Jose Maria Sison, ang tibuok katawhang Pilipino, dako ug utang kabubuton sa mga IP tungod sa pagbatok niini sa kolonyal ug feudal nga sistema nga pakapnag sa Espanya hangtod na nahimong semi-feudal ug semi-kolonyal ang katilingban ilalom sa imperialismong US. Sa pikas bahin, among ginaila ang dako nga kontribusyon ni Kajoma diha sa pagtuon sa sistema sa nasod ug paghatag ug tiunay ug konkreto nga tubag sa pagsulbad sa pagpahimulos ug pangdaog-daog ang makigbisog. Kinikilala niya at kasama sa kanyang pinanawagan ang aming karapatan sa sariling pagpapasya at sa lupang ninuno. Noong ipinasara ang mga lumad na paaralan at binansagan kaming mga rebelde, pinanawagan niyang resolbahin ang ugat ng insurhensya at itigil ang atake at militarisasyon sa aming mga komunidad. Sa madaling salita, kaisa namin si Kajoma sa aming paglaban sa karapatan sa edukasyon, lupa at sariling pagpapasya. Kaya't hindi may kakaila na marami sa mga katutubo ang niyakap ang kanyang mga tinudlo. Gitudluan mi niya na dapat ang paglaban at pag-aalsa ay may patutunguhan na hindi makakamit ng aming tribo, ng mga lumad, ng mga katutubo ang aming ipinapanawagan kung hindi muna mapapalaya ang tanang katawhan. Na dapat makiisa sa mag-uuma, mamumuo o uban pang sektor. Noong bata ako, naitanong ko kung paano lang mahitabo sa kalihukan kung mawala na siya. Ang tugon sa akin, hindi kamatayan ni Kajoma ang magpapahinto sa pagkilos. Mas lalong mag-aalab ang pakikibaka, mas muasdang ug makigbisog, mas mudasig ang katawhan. Marami ang kabataang makikibaka, hangtod nagatunhay ang pagpangdaog-daog o pagpahimulos. Kaming mga kabataan, ang lilikha ng aming malayang bukas, kaming mga kabatununan, ang magpadayon sa nasugdan sa daghan pang revolusyonaryong martir. Mabuhay ug taas kamong saludo kay Kajoma. Pangyakinaw! Mga kasama, buong pusong pakikidalamhati at pagpupugay ang inaalay ng sangkabaklaan, kababaihan at kabataan kay kasama Jose Maria Sison. Resist together, wage revolution together. Ito ang minsan nang naging mensahe ni kasamang Joma sa mga miyembro ng LGBT community sa Metro Manila Pride taong 2019. Ang mga akda ni kasamang Joma ang tumumpak sa suri sa lipunang Pilipino bilang isang balakolonyal at malapidal na sistemang panlipunan na sa kalaunan ay nagsisilang din ng isang kulturang macho-feudal at marahas sa mga kababaihan at mga LGBT. Ang saligang suri po na ito ang naging tuntungan para sa natatanging solusyon upang makamit natin ang ganap na pagkakapantay-pantay sa ating bansa at ito
walang iba kundi ang paglulunsad ng pambansa demokratikong revolusyon na may sosyalistang perspektiba upang pawiin ang mga pwersa ng imperialismo, feudalismo at burokrata kapitalismo ang tumalunton sa lipunang sosyalista upang maisakatuparan ang panibagong politika at kultura ng pagmamahal, pagkalinga at ganap na pagkakapantay-pantay. Alam po ni kasamang Joma na ang lugar ng bawat babae, bawat kabataan, bawat bakla at lesbiana ay nasa pakikibaka. Sa katunayan po, ang pagbabalik tanaw sa buhay at alaala ni kasamang Joma ay magsasabuhay sa makabuluhang papel ng mga kabataan sa pagtulak ng kasaysayan. Mula pa sa kanilang pagtindig upang ikritika at objetibong suriin ang lumang Partido Komunista ng 1930, ang pagtatag ng militanteng kabataang makabayan at pagtayo ng panibagong Partido Komunista ng Pilipinas sa gabay ng Marxismo, Leninismo at Maoismo. Ipinamalas ni kasamang Joma ang kabuluhan ng mga kabataang nakasandig sa puwersa ng masang anak pawis. Narito po tayo mga kasama dahil lahat po tayo nauunawaan natin na ang mga revolusyonaryo kagaya ni kasamang Joma ay maaaring pumanaw ngunit hindi nabubura. Dahil ang kanilang diwa ay nagpapatuloy sa kanilang mga revolusyonaryong tagapagmana. Kung kaya po ang araw na ito ay hindi lamang pagluluksa, kundi pagpapangako. Isang pangako mula sa mga bagong henerasyon, sa mga saring lahi ng pakikibaka ay pagpatuloy ang laban hanggang sa dulo, hanggang sa pagtatagumpay ng pambansa demokratikong revolusyon ng mamamayan at pagpanday ng isang lipunan, isang mundo na malaya sa pagsasamantala. Mabuhay po si kasamang Jose Maria Dizon! Mabuhay ang mga kabataan at mamamayang lumalaban! Kadyo Malibs! Kadyo Malibs! Mabuhay ang sambayanang Pilipino!
Magandang gabi po. Mga kasama, mga kapatid, tunay na naging mabigat ang pagdadalamhati natin sa mga nagdaang araw. Sa gitna ng ating pagluluksa, ang daming buitreng umaaligid, napakaagang nagdiriwang habang hindi maitago ang kanilang pagkamuhi sa mga revolusyonaryo. At bigla ding naglabasan ang napakaraming manghuhula na may mga bolang kristal at nasilip na raw nila sa bolang kristal ang katapusan ng kilusan. Pasensya po, hindi po kami naniniwala sa bolang kristal. Ang turo sa amin ni Joma, ilapat ang MLM sa konkretong kalagayan ng ating lipunan. Doon tayo babatay. At itatanong ko rin sa inyo, batay sa mga narinig natin ngayong gabi, sa mga nasaksihan natin, sa tingin nyo ba, malabo ang hinaharap ng kilusan para sa pagbabago? Sa tingin nyo ba, mangangapa tayo sa dilim sa paglaban para sa kalayaan? Mga kababayan, mga kapatid, ang tanglaw na sinindihan ng dekada 60 ay mananatiling buhay at hindi kailanman magdidilim. Ang sunod ng himagsikan ay naipasa na sa iba't ibang henerasyon sa napakaraming nangahas, mangarap ng isang bagong mundo. Sa panahon pong nakilala ko, nabasa si JMS, isang bagay talaga yung tumatak sa akin. Ang kanyang hindi matitinag na tiwala sa masa. His unshakable faith in the masses. Kahit sa pinakamadilim na yugto ng ating kasaysayan, kahit sa panahong namamayagpag ang mga puwersa ng reaksyon, kahit madalas na tila dehado tayo sa labanan, laging nandun ang tiwala niya sa masa at sa kapasidad nilang umunawa, kumilos at magtagumpay. Ang tiwala niya sa masa marahil nagmumula sa malalim na pag-unawa sa batas ng kasaysayan at lipunan, kung paano mula sa pagkilos ng marami ay maaaring umusbong ang bago mula sa lumang kaayusan. Na sosyalismo ang hinaharap ng sangkatauhan. Ang tiwala niya sa masa marahil ay mula sa pagkilala na lahat ng pang-api at pagmamalupit ay may hangganan at abutin man tayo ng ilang dekada, gaano man katagal at kahirap, di man natin masilayan sa ating buhay, tiyak natin ang tagumpay para sa ating bayan. Hindi magagapi, hindi matatalo, invincible. Iyan ang turing niya sa demokratikong kilusan ng mamamayan. Ganyan ang tiwala niya sa masang lumalaban. Mga kasama, mga kapatid, inilawan na niya ang daan. Nasa atin na ang kapasyahang tahakin ito at magpatuloy. Sa dakilang gabay at tanglaw, ang aming taos-pusong pasasalamat at pagsaludo. Dala natin ang kanyang liwanag hanggang tagumpay. Tumayo po tayong lahat, bigyan ng pinakamalakas na palakpakan si kasamang Jose Maria Sison. Mabuhay ang alaala! Jose Maria Sison! Mabuhay ang samayanang Pilipino! Why do I tend to be optimistic? It's because I'm ready to make sacrifices, to do the hard work and to do the fighting. No, you are supposed to be able to contribute the utmost you can that is necessary at any stage. No, the revival of the new democratic revolution may not yet be fully accomplished. You may die without seeing the socialist revolution, but
so long as you are ready to die in the course of the struggle, then you are not afraid. And because the communist spirit is to give everything you can that is necessary at every turn of the revolution. You have to be optimistic that you will prevail. Or if you yourself, you don't live long enough to see the biggest of the victories, others will carry out the revolution and win the revolution. That's good enough, because a communist does not expect to make millions of dollars or some material rewards as a result of the revolution. You may even die without seeing the basic victory of the new democratic revolution, but you have a strong calculation, a strong belief and conviction based on the needs and demands of the people themselves, that the revolution would triumph in the end. And that gives you also the temperament to endure any difficulty. If you expect easy victory, your first thought would be to underestimate the enemy that defends the ruling system, which is oppressive and exploitative. So there is a failure of thinking there. No? But if you anticipate the enemy will do his best, and you do your best, and you win, that's because you have the people. That's the winning factor on your side. No? Mga kaibigan, mga kasama, mula sa Utrecht, the Netherlands, narito po ang tugon ng balo ni Ka Jose Maria Sison, walang iba kundi si Ka Julie De Lima, ang interim chair ng NDFP Negotiating Panel. Love bound us on the day we got to know each other. It is love that binds us and us to our 4 children and 2 grandchildren. To our comrades and friends and the people whom we have served all our lives. I shall always love you. I shall always feel your presence with every breath I take, in the air that I breathe, in the sunlight that sheds on me, in the water that I drink, on the ground on which I tread, and in all the things I do. I love you as you love me, your children and grandchildren, the Filipino people that you serve with determination to your very last breath, and even beyond, as the following notes you left on your handwriting pad. Siyempre, batay sa inaasahan ni Ka Joma na ipagpatuloy ang pakikibaka, ipagpatuloy ang digmang bayan para lumaya ang sambayan ng Pilipino. Yun ang kanyang pinaka-asam-asam. At maski nung hirap na siya at halos hindi na makapagsalita ng malinaw, ang sinasabi pa rin niya ay dapat yung kanyang pagmamahal sa sambayan ng Pilipino ay maipagpatuloy ng mga sumusunod sa kanya. So, ang inaasahan ko ay maisasagawa ito. To the last moment, he was very optimistic na mananalo ang sambayan ng Pilipino sa pambansang demokratikong revolusyon.
Muring api ay magbalikwas, tayo ngayon inaalipin, subalit ating ang bukas. Ito'y huling paglalang, magkaisang namasaklaw ng internasyonal ang sangkatauhan. Ito'y huling paglalang, kaisa ang masaklaw ng internasyonal ang sangkatauhan. Mga kaibigan, mga kasama, tumayo po tayong lahat at awitin ang international.
Magandang gabi sa ating lahat. Ingat sa pag-uwi. Tapos na po ang ating programa. Buhay ang alaala ni Kadyo. Magandang gabi sa ating lahat.